Kick. Hello guys, welcome to my channel. Good morning nga pala sa inyong lahat. Ang gagawin po natin ngayon ay magkumpuni ng na LCD Nova 2i HUAWIE at kumpunihin natin yung sira niyang battery at saka yung LCD. Dumating na nga pala yung order natin galing sa online, yung LCD saka yung battery. Okay. Simulan na natin guys.